Pagpapailaw sa malaking Christmas display sa Vigan City, Ilocos Sur, inabangan ng marami. Tradisyon ng mga Pilipino ibinida. Silipin sa ulat ni Ivy Hernando. 3, 2, 1! Unti-unting pinailawan ang bawat bahagi ng malaking Christmas display sa harapan ng Kapitolyo ng Ilocos Sur. Pero mas namangha ang lahat nang pinailawan na ang buong display. Pasko sa Nayon ang tema kung saan ipinakita ang mayamang kultura at kaugalian ng mga Pilipino. Nariyan ang tradisyonal na bahay ng mga Pinoy at manikins suot ang barot saya. Makikita naman ang lumang simbahan ng Spanish structure ang disenyo na sumasalamin sa tradisyon ng simbang gabi. Ngayon naman, Pinoy na Pinoy, Pasko sa probinsya, yung mga kultura ng mga Pinoy during Pasko, highlight natin yung Holy Family which is very important yan sa Pilipino tuwing Pasko. Makikita rin ang paboritong handa ng Pinoy, ang lechon. Pagkatapos ng maiksing programa, kanya-kanya ng palitrato ang lahat. Maganda yung ambience, talagang napakagandang tignan. Unang-una, napakaganda, no? Kahit saan mo tingnan, kahit saan mo ikumpara, napakaganda yung Christmas decor ng Ilocos Sur. Hindi raw gumastos na malaki ang provincial government para sa naturang Christmas display. Meron tayong mga recycle, saka yung mga iba na napupulot lang dyan sa tabi-tabi, so hindi masyadong magastos ngayon. Ivy Hernando, naghahatid ng Balitang Amianan.